Nandito na ako sa harapan ninyo para pakita ang aking gagawin ngayong araw. At napakasama po ng aking pagkaramdam kasama ng katawan ko. Naninikip yung dibdib ko kahapon ko. Nagawa kahapon. Kasi kailangan ko na palitan. Kasi pagka naglalaba, imbis na malinis, lalong nadudumihan. Kasi yung tubig niya na may kalawang, kailangan kong palitan itong filter. Kasi nga kayo guys, hindi pa ako nakapag-ilamos. Gising ko lang sa mga talagang ramdam ko. Kailangan ko lang talaga siyang gawin ko eh. Nakikiusap yung kasama ko dito na ayusin. So guys, papalitan ko sa inyo kung papalitan ko. Yan siya. Filter sa loob. Kung ano ninyo, kita nyo, may ano na siya ng bakas niya ng palawang. Bakas ng palawang. Sabihin, madumi na yung filter. Kaya yung tubig na lumalabas dito sa washing, dito madumi. Yan, hindi niya tinanggal. Kasi kailangan labahan ulit. Kasi madumi. Yung hindi itong salamin. Madumi yung salamin. Yan yung labahan. Kung makita nyo naninilaw, hindi siya puti, dilaw. Kailangan palitan ko ito. Madumi ko ng side. So guys, mamaya ulit papakita ko sa inyo kung paano ko yung tatanggalin. Makikita ninyo kalawang. Halos wala nang pumasok na tubig kasi barado na ng kalawang. May ginaputoy siya para mapalitan na ng bago. Kung makita niyo yung loob, kalawang na talaga yan. Kita niyo. Kaya yan ang ano, kahit anong lagay mo ng tubig sa loob ng washing machine, kalawang na yung lalabas. May kalawang na yung tubig. Kaya kailangan natin palitan. Isa pa lang yan. May isa pa. Guys, natanggal na natin. Papalitan natin ito ng bago. Yeah, wala nang nakakapasok na tubig tsaka kalawang na. May pumasok na. Kaya kailangan natin itong bago. Palitan ng bago. Nilabas ko dito sa nilabas ko kasi hindi ko kaya dun sa loob. Masikip. Kaya dito ko gagawin sa labas. Hindi ko pa natatanggal. Ang hirap tanggalin ng ano. Ito. Ang hirap yung tanggalin. Mamaya ulit guys, papakita ko kayo. Okay guys, natanggal ko na siya. Ayan ulit. Same situation yung sa nauna. Napapalitan ko na rin ito. Saka ito. Yung pinaka-hose nya. Wala eh. Kailangan. Sa ganyan yan. Kaya kailangan ng palitan.
Yan guys, lilinisin ko muna mga to. Yan, para mamaya pagka nakabili ako ng filter, kakabit na lang. Okay, papakita ko sa inyo ulit pagka malinis na guys. Oh, welcome kami yun. Grabe yan. Actually guys, hindi ko talaga ito trabaho, kaso wala eh. Kailangan mo na lang pag-aralan para makagawa ka ng mabuti. So, magawa ka ng mabuti, sila naman walang pakialam sa'yo. Yung mga palagi kong sinasabi sa inyo, gusto ko nang umuwi, kaso yung aking ikama hindi pa nagagawa kasi may problema daw. Hindi ko alam kung anong problema, wala sila. Sige guys, mamaya ulit itanggal ko lang. Kita nyo kung hindi ko tinanggal siya, ganyan siya. Halos putol na guys, tingnan nyo yung kalawang na dito na, bumara na dito sa palabas yan ng yung tubig yan. Itong butas na to papunta to ng washing machine, kaya kailangan talagang palitan. Guys, mamaya ulit lilinisan ko ulit muna, tapos bibili ako ng filter. Ito na po ang aking mga pinamili, yung hose, filter, tsaka brush, tsaka to kailangan ko to pang dugtong ito para sa shower ko. Dalawa lang binili kong hose kasi pwede pa naman itong dalawa. Lilinisin ko na rin lang ito kasi lilinisin ko pa, hindi ko pa nalinis, nagsasala kasi. Dahil siya guys, dito ako madumi kasi nandito ako sa labas naglilinis. Assemble ko, linisan ko muna tapos assemble ko mamaya ulit guys. Nakabit ko na itong dalawa. Ngayon kakabit na natin itong filter. Loan ito kasi yung isang nag-leak siya. Kailangan ko siyang lagyan. Naalala ko
ilalagay na natin ito dito. Ito yung nasa ilalim. Ito yung nasa ibabaw. From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for me. Tapos mamaya higpitan ko na lang siya. Pupukuin ko siya para humigpit. From London to Taiwan, I've been all around the globe. Ganun dito ang isa, nalagyan din natin. Your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Ito ulit sa ilalim. Ito ulit sa ibabaw. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Ayun, sorry pala sa babe ko. Grabe, sinis ko na ako. Sorry po pala sa babe ko kasi mag-alala siya sa akin. Kasi hindi talaga ako magparamdam kahapon. Kasi wala akong pinuntahan iba kahit saan. Hindi ako nag-YT, wala akong ano.
Nahihirapan kasi ako huminga. Saka masakit ng dibdib ko. Parang hindi ako nagdighay. Hindi ko alam. Hatong-hato ako. Kahit ngayon, pinipilit ko lang magtrabaho kasi dahil nga dito. Kasi yung labahin nila madami na. Dahil nga sa kalawang. Babe, sorry talaga. Sorry po. Kasi nag-alala ka sa akin. Kung sino-sino yung tinawagan mo. Hindi ko sila, mag-message sila sa akin pero hindi ko rin sila sinasagot. Sana maunawaan mo ako. Kasi kung maalala mo nung nakaraan, diba? Nag-aalala ka sa akin.